it's Justin and welcome back to my channel guys. For today's video, very exciting kasi gagawa tayo guys ng isang DIY na naman. And may tanong ako sa inyo guys, kamusta naman ang mga buhok-buhok natin dyan mga beshi? Okay pa ba? Buhay pa ba? So far, ang buhok ko is medyo, ayan, lalamayan na naman dahil yan, nagda-dry na siya at ayan, medyo nagka-curl na dahil sa kakatali. At wala tayong magawa kasi nga sarado, diba? Wala tayong mapuntahan at bawal din tayong lumabas. So, ito ang good news, guys. So, may tuturo ako sa inyo. Ginagawa ko na to siya dati pa. So, ituturo ko sa inyo kung paano ko nga ba nire-rebond yung buhok ko na nasa bahay lang ako. Ayun. So, interesado ka na ba? Ayan. Simpleng-simple lang to, guys. 2 ingredients lang ang kailangan natin. So, kung interesado ka na at gusto mo ring mabuhay ulit ang iyong namamatay na hair, so, stay tuned in 3, 2, and 1! Justin Delphine! Hi guys! And we're back to my channel. So, ang kailangan lang natin guys is 2 main ingredients and the rest is super simple lang. Kitang-kita nyo sa home. Una, dapat meron tayong 2 sachet of conditioner. You can use any conditioner guys. So, I prefer Pantene. So, ikaw, kung anong bet mo guys, pwede din naman. Then, kailangan din natin guys ng suka. Ayan. So, I use silver swan. Kung meron kayong apple cider, mas maina, mas maganda siya. Ayan. So, yan ang ating 2 main ingredients. Then, kailangan din natin guys ng lagayan ng ating mixture. Any bowl or any malalim na pwedeng paghaluan nitong dalawa. Ayan. So, yan. Then, kailangan din natin ng spoon, syempre, para ihalo siya later. Then, kailangan din natin guys ng scissor, syempre, para panggupit. Bakit nga ba conditioner at suka? Syempre, ang conditioner, di ba, alam naman natin to para bilang pang-condition nga ng hair, pampadulas, pampa-straight, and para protection din ng hair. Ang suka, alam niyo ba guys, ang suka is maganda talaga siya sa hair, lalo na pangtanggal ng dandruff. And kinukoat niya rin guys yung hair natin at nagkakaroon ng protection yung hair natin. Kaya nagkakaroon siya ng instant rebonding yung hair natin kasi binabanat niya guys. At the same time, good siya. Wala siyang masamang epekto sa ating hair. So, start na natin guys ang pag-mix nito. Mga natin, chuk-chuk channel. So, umpisahan na natin guys dito sa pagbukas ng conditioner. So, any conditioner guys, I will do. At pwede nyo rin guys, dagdagan yung conditioner. Depende sa haba at kapal ng buhok ninyo. So, ako okay na sa akin yung dalawa kasi short hair lang naman ako at medyo manipis lang din naman yung hair ko. Hindi siya gano'ng kakapal. Yan. So, yan. Ang onti lang naman nitong Pantene. Kasi siya konti lang pero alam niyo yun, ang strong ng datingan niya. Ayan, so, okay na to sa akin. So, pwede nyo to guys gawin twice a week or once a week yung treatment na to kasi effective talaga siya at madali pang gawin. At, syempre, matipid pa. So, kailangan lang natin guys ng 4 tablespoon ng suka. So, wala naman siya talagang estimated. Depende rin sa haba talaga ng hair at kapal. Napadami muna kaya kung dyan natin. Ayan. So, caramels na yan. Tapan natin ito. So, ganyan na guys. So, imimix lang natin to hanggang sa maghalo silang maigi. So far, naamoy ko na yung suka talaga. Ayan, strong. Pero, mabango pa rin naman siya. Naamoy ko din yung conditioner.
Ayan, nakikita nyo guys, naghalo siya, diba? So, haluin lang natin maigi. So, ayan na siya guys. Halong-halo na siya. As you can see, so ganun yung mixture niya. Ayan. So, next step natin is ipapahid na natin to sa hair natin guys. Dry hair lang. Ayan. So, balikan ko kayo. And ating i-apply ito. Hey guys, I'm back. So, tapos na nga. Ito na yung mixture natin. Ayan. As you can see. Then, ipapahid na natin to sa ating hair. Amoy conditioner na suka. Ayan. So, kakamay na lang natin, guys. Make sure malinis ang kamay. May pa ganun. So, ayan. So, kakamay na lang natin. Then, i-spread lang natin siya sa hair natin. Ayan. So, yun nga, guys. Pag sobrang kapal ng hair ninyo, dagdagan nyo na lang. For me, ang ratio ko dito, 1 conditioner equals to 2 tablespoons of suka. Ayun. Pero pag apple cider, siguro, mas magandang apple cider kasi wala akong available na apple cider. Kaya kung meron kayo sa inyo, mas better na apple cider ang gamitin nyo. And there you have it. Simot na siya guys. Wala na. So, pag natapos nyo nang i-apply guys, yung mixture na to, yung KUMAPAL nating tawagin, conditioner plus suka equals KUMAPAL. Ayan. Pwede nyo siyang balutin ng hair, tawag dito, ng cling wrap, yun yung plastic, o kaya yung shower cup. Ayan. In my case, ayoko na siyang balutin kasi nga, wala na akong shower cup. At tinatamad ako magtali ng cling wrap guys kasi medyo hassle siyang ganun-ganun pa. So, carry lang naman. Then, i-stay mo lang siya guys for 15 to 30 minutes. Pero ako, mas tinatagalan ko pa para mas, ma-maximize. Minsan ginagawa ko 1 hour na. Wala naman siyang masamang effect guys kasi i-research ko rin kung kahit ibabad mo ng overnight yung suka sa hair mo, okay na okay lang siya. Kasi nga daw, tinatanggal niya yung pagtatanggal ng hair mo, mas pinapa-smooth and soft niya yung hair mo. Kaya okay lang siya. So ako, recommended is 15 to 30 minutes. Pero ako, in my case, 1 hour ko talaga guys. Ayan, para mas okay. Yan, so ibabad muna natin guys and balikan ko kayo after 1 hour then mag-rinse out na tayo ng hair natin. See ya! Hey guys! At nagbabalik na ang inyong abang lingkod at ayun na nga, nakapag-banlaw na ako guys, naligo na ako. As is lang siya guys Hindi na ako nag-conditioner ulit. Okay na siya kasi sobrang dulas niya rin naman yung at sobrang lambot nung binanlawan ko siya. At hindi din siya nangangamoy suka. Nangingibabaw pa rin yung amoy ng conditioner natin guys. So, sa ngayon guys, patutuyuin na natin yung buhok natin. Pwede nyo siya guys i-via electric fan, yun nga, air dry lang o kaya pwede rin via blower. So, blower ka na guys para mas madali at para mas makita nyo na rin agad ang resulta kung effective na ba ang yung ginawa nating experiment ngayon, yung treatment na to. So, yun guys. So, papatuyuin ko lang yung hair ko. And let's see what will happen. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
tinago muna natin yung bangs natin. Ayan. So, there you have it, guys. Total impression ko dito, guys. Ito yung ginagamit ko talaga, guys. Mas lumalambot yung hair ko. Tapos, nasi-straighten up siya. Ayan. Kanina, di ba, medyo may ganun na ako. Mas malala. Ngayon, medyo na-lessen siya, oh. Then, mas shiny and malambot talaga yung hair ko, guys. Mas magaan siya. Ayan. So, let's see sa likod. Ayan siya. Ganun. So, ganun siya, guys. Ayan. So, try nyo na rin, guys, yung KUNSUKA, guys. So, ginagawa ko ito pag hindi ako makapag-visita ng treatment sa labas. Ayan. O kaya, out of budget, mga ganun. O kaya, pero pwede nyo ito gawin, guys. Twice a week. Once a week, yan. Pwede siya, guys. At depende din sa prefer ng conditioner, then the suka. Ayun. So, try nyo din, guys. And recommended talaga siya kasi magandang benefits yung suka sa ating hair kasi nakakapagpa-shiny talaga siya, guys, at nakakapagpabanat ng hair na para kang nagpa-rebond. Ayun. So basically, that's it for today's video, guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. And if you do, please give this video a thumbs up and mag-subscribe ka na rin sa channel ko at hit mo yung notification bell para ma-update ka sa tuwing may ina-upload akong bagong video, guys. Ayan, so see you in my next video, guys, and thank you so much for watching. Bye. Justin Delphine. Justin Delphine.